Welcome back to Senpai Recap. Ang ating i -re recap ay ang anime na, Delicious in Dungeon. Nakahanap naman sila ng pinto sa dungeon pero nakalock ito kaya kailangan pa itong buksan ni Chilchop. Sinuggest naman nila Joyce na mag-camp muna sila para magpahinga, sakto naman biglang kung ulo ang chan ni Marcel. Napa-comment naman si Chill Chop na mukhang sumang ayon ang chan nito sa suggestion nila Joyce. Todo tanggi naman ito na chan nito ang nag-ingay, sinabi naman ni Senshi na normal lang na magutom ito dahil puro snacks ang kinain nila buong araw, pero sinabi rin nito na hindi maganda na tumigil sila, dahil ang natitirang pagkain na lang nila ay ang mga insektong mukhang alahas, kaya dapat tumuloy sila hanggang fourth floor para makahanap ng pagkain nila, alanganin naman si Leoyce dahil pag nagpatuloy sila ay magiging palakas ng palakas ang mga monster na makakalaban nila, kaya para sa kanya importante na makapagpahinga muna sila pero sumang ayon din siya kay Senshi na kailangan nila ng maayos na pagkain, madami pa siyang sinasabi ng biglang sumingit si Chill Chop dahil nabuksan na nito ang pinto, pagpasok nila sa loob ay napansin nila na dating dining hall ang kwarto, habang nag-iikot naman sila ay hindi nila napansin na gumagalaw ang mata ng isa sa painting, nagreklamo naman si Chill Chop dahil mas okay pa daw na atakihin sila ng monster dahil makakain nila ito, bigla namang napansin nila yoy isang painting dahil may pagkain daw ito, Nagulat naman sila nang bigla siyang higupin ng painting. Inatake naman ito ni Marcel para iligtas siya, pero nainis lang si Leois dahil gusto nga niyang magpahigop dito. Naloka naman sila dahil na-realize nila na gusto lang niyang kainin ang mga pagkain sa painting. Sumang ayon naman siya, nabuisit naman ang mga ito dahil pag nahigop siya ng painting ay maaring hindi na siya makalabas, pinipilit naman ni Leois na ang mga pagkain sa loob ng painting ay pwede kainin. Nag-warning naman si Chill Chop na pwede siya mamatay sa loob ng painting. Excited naman niyang sinabi na kakalabanin niya lang ang mga may dala ng pagkain. Wala naman silang nagawa kundi pumayag dahil buo na ang desisyon ni Leoyce. Tinaliyan naman siya ng mga ito sa bewang para mahayla nila siya pabalik. Pumili naman siya ng papasukan na may masarap na food. Saka tumalon sa loob ng painting. Nang nasa loob na siya ay may nakakita sa kanya na babae. Atakihin sana niya ito pero nagulat siya ng pagkamalan siya nitong palace guard sa kasha binigyan ng pagkain at tinulak para tulungan niya ito na mag-serve ng pagkain para sa mga royal family. Naloka naman si Leois dahil may hawak nga siyang pagkain hindi naman niya ito pwede kainin. Naging awkward pa ang situation dahil mukhang nag-celebrate ang royal family sa bago nilang baby, kaya nawalan na siya ng gana kumain. Kaya hinaylan niya tali niya para maging signal na gusto na niyang lumabas. Agad naman siyang hinaylan ni na Marcel disappointed naman niyang kinuwento na hindi siya nakakain, dahil sinira ng celebration ng royal family ang appetite niyang kumain, nainis naman ang mga ito dahil nagpa-apekto siya sa situation sa loob ng painting, binago naman niya ang usapan at sinabi na pwede ulit siyang pumasok sa loob ng painting, namili naman sila ng painting na pwede niya pasukan, agad naman tinuro ni Chilchok ang painting na nakita niya na mukhang normal ang situation, agad namang pumasok si Leoyce dito bumagsak naman siya mismo sa lamesa kung saan kumakain ang prince pinagjujung bag naman siya ng mga tao doon dahil binastos daw niya ang prince inawat naman ng prince ang mga ito dahil ayun dito celebration ng kasal niya ang nangyayari kaya dapat magsaya lang sila at kumain hindi naman makapaniwala si leois dahil ang prince na tinatawag na delga ay ang baby na hawak ng hari sa unang painting na pinuntahan niya masaya naman si leois dahil sa wakas makakain na siya pero isusubo pa lang niya ang pagkain ay biglang nagkolaps naman ang hari dahil nalason ito, na sobrang kinagimbal ng lahat, nag-decide naman siya na samantalahin ang sitwasyon at magbaon ng pagkain, may bumangga pa sa kanyang elf na sobrang pinagtaka niya, bigla naman siyang hinayla ni na Marcel palabas ng painting, pero sobrang gulat niya dahil lahat ng binaon niya ay nawala, dun niya na-realize na hindi niya pwede ilabas ang pagkain mula sa loob ng painting, mas naging motivated naman siya dahil ibig sabihin kailangan niyang kainin ang mga pagkain sa loob mismo ng painting, saka tumalon ulit sa loob ng painting. Sakto naman na sa celebration siya ng coronation ni Prince Delga para maging hari, kaya may handa ng mga pagkain, ginaya naman ni Leoyce ang ginagawa ng mga ito, saka nagsimula na rin kumain, sobrang nasarapan naman siya sa pagkain na kinakain niya, manghihingi pa sana siya ng pagkain pero grabe ang tingin ng mga ito sa kanya. Pagtapos niyang kumain ay aalis na sana siya nang bigla siyang harangin ng elf, hinayla pa nito ang armor niya at tinanong siya kung ano ginagawa niya sa loob ng painting. Sobrang nagimbal naman si Leois dahil nalaman nitong outsider siya. Naalala pa ng elf na nandun siya nang pinanganak ang prince at nung kasal nito, hinayla naman ni Leois ang tali bilang signal na hilahin na siya ni na Sinimulan naman siyang atakihin ng elf, buti agad siyang nahila ni Senshi. Kinuwento naman niya na nakakain siya sa loob ng painting pero nahuli siya ng elf na nandun sa loob at sobrang galit na galit ito sa kanya, sinabi naman ni na Marcel na normal lang na magalit ito, nagtaka pa siya dahil gutom na naman siya, kahit madami siyang kinain sa loob ng painting. Galit namang sinabi ni na Marcel at Chill Chop na sinayang lang nila oras nila sa pagpasok ni Leoy sa loob ng painting. Naghanap naman sila ng kwarto kung saan sila pwede magcamp. bago naman pumasok si Chill Chop ay may napansin siyang box na sa tingin niya ay isang mimet. Hinanda naman nila ang tutulugan nila, nag naman si Chilchop na huwag nang sabihin sa kanila ang tungkol sa mimat na nakita nito, dahil sigurado siyang gugustuhin itong kainin ni Naloyos at Senshi, ibig sabihin kailangan niya itong buksan. Eh ayaw niya nga, naalala pa niya kung ilang beses siya na biktima ng mga mimat nang nagsisimula pa lang siya mag-explore ng dungeon. Nagtaka naman si Namarsil sa kinikilos niya, pero hindi niya pa rin sinabi kaya akala nila pagod lang siya, natulog naman na sila habang si Chilchok naman ang nakaatas na bantay nila, pero nakaramdam ito ng gutom, ginising naman niya si Marcel para sabihin kukuha lang siya ng tubig. Babalik na sana siya mula sa pagkuha ng tubig nang magtaka siya nang may nakita siyang insektong gold coin sa daanan niya. Naisip naman niya na sundan ito dahil nagugutom siya, pero nagulat siya nang pumasok ito sa kwarto ng Mimet. Sobrang nagimbal pa siya nang matapakan niya ang trigger para malock ang kwarto. Tinangka naman niya itong buksan pero hindi niya abot ang lever. Gusto sana niya humingi ng tulong pero pag ginawa niya ay baka maka-attract siya ng monster. Kaya pumalma siya dahil sigurado siyang mapapansin ni Marcel na natagalan siya. Pero naisip din niya na base sa ugali ni Marcel sigurado siyang natulog ulit ito. Kaya nilakasan niya loob niya. Dahil naisip niya na porte niya ang pagbukas ng mga pinto, sinimulan naman niya pag-aralan ang paligid. May nakita naman siyang salita sa dingding na hindi niya maintindihan, pero parang pamilyar ito sa kanya. Pero pinagsawal ang bahala niya ito at patuloy na pinag-aralan kung paano makakalabas sa kwarto. Bigla naman niyang naalala na may switch sa wall kung nasan ang Mimic. Kaya wala siyang choice kundi lapitan ito na sobrang kinainis niya. Nag-isip naman siya ng ibang paraan pero sobrang gimbal niya nang biglang may monster na umataki sa kanya. Nakaiwas naman siya pero tumama ang ulo niya sa wall na nag-trigger ng trap sa box kung nasaan ang monster. Nagimbal naman siya nang hindi man lang ito naapektuhan at hinabol pa siya. Naalala naman niya ang mga trivia ni Leois tungkol sa mga mimic. Para makaligtas ay tinirigger niya ang trap na nagpabagsak sa monster. Nagulat naman siya nang mapansin na bukas ang box ng isa pang mimic. Sinipa naman niya ito nang ma-realize niya na wala pala itong laman. Pero nagtaka siya nang mapansin na may insektong gold coin sa loob nito. Kinuha naman niya ito. Pero nagpanik siya nang gumising ulit ang monster kaya nagmamadali siyang naghanap ng trigger para bumukas ang kwarto. Bago naman siya maatake ng monster ay nabuksan na niya ang kwarto, kaya nagmamadali siyang lumabas, na trigger naman ng monster ang pang-lock ng kwarto kaya naipit ito. Samantala ginising naman ni Marcel si Naleoyes at Senshi dahil hindi pa bumabalik si Chillchop, nagulat naman sila nang makita itong nakatamba malapit sa monster, inakala pa ni Marcel na patay na siya, pero sinabi niyang buhay pa siya. Wala namang na Leoys at Senshi sa kanya dahil target lock na ang mga ito sa Mimic na pwede nila kainin. Nag-isip naman agad si Senshi kung anong klase luto gagawin niya dito. Nabahala naman si Marcel dahil baka hindi ito safe kainin. Sinabi naman ni Leois na ayon sa libro ng mga monster niya basta walang digestive trap ang Mimic, hindi ito nakakalason. Duda pa si Marcel pero sinabihan na ito ni Chill Chop na wala na itong magagawa para baguhin ang isip ng dalawa, nangako pa itong hindi nito kakainin ang Mimic. Nagsimula naman lutuin ni Senshi ang mimet, nang matapos na ito ay agad itong kinain ni Leois, pero nahirapan siyang kunin ang laman sa loob ng mimet. Bigla naman tinanong ni Senshi kung pwede nila gamitin ang mga tools niya pagkuha ng laman ng mimet. Sobrang nagimbal naman siya nang lumapit na ang dalawa sa kanya, tinangkapan niya itong itago, pero wala rin siyang nagawa nang hawakan siya ni Senshi at kunin ni Leois ang tools niya. Sa agad itong ginamit na pangkain ng mimet, sobrang inis naman si Chilchok sa kanila. Binigay naman niya ang nakuha niyang laman ng mimet dito. Wala naman itong magawa kundi kainin ito at sobrang na-disappoint pa ito dahil nasarapan ito dito. Nagsimula naman na silang kumain at sobrang nasarapan sila dito. Tinanong naman ni Marcel kung bakit hindi nito sinabi na nakita nito ang mimet. Pinaliwanag naman niya na puro bad experience ang naranasan niya sa mimet kaya ayaw na niya itong paki pa. Inamin niya pa sa mga ito na marami siyang pagkakamali sa situation na muntik niyang ikapahamak katulad ng akala niya kakainin ng mimat ang treasure insect. Sinabi naman nila Joyce na hindi kumakain ng treasure insect ang mimat, bagkos ito ang kumakain sa mimat. Ginagamit din ng mga ito ang box ng mimat para mangitlog. Patuloy naman silang nagkwentuhan at inasarpa nila si Chilchop nang malaman nila ang tunay na edad nito.